Apat na sasakyan ang inararo ng isang dump truck matapos umanong mawala ng preno habang nasa biyahe sa National Highway sa bahagi ng Barangay Planza, San Fernando, Camarines Sur, alas 9:05 ng gabi nitong Biyernes, Setyembre 19. Ayon kay Police Captain Israel Banaag, Acting Chief of Police ng San Fernando Municipal Police Station. Galing ang dump truck sa bayan ng Bato, Camarines Sur at biyaheng Pasakaw, Camarines Sur para i-deliver ang mga karga nitong boulders nang mawala ng preno na nauwi sa pag-araro sa tatlong sasakyan na nasa gitna rin ng kalsada at isa pang nakaparadang sasakyan. From same direction sila, galing sila dito sa kumbaga from Naga going to Pamplona. Oo, same direction sila nung nakabundol, kumbaga from behind na yung nangyari. Halos na mga kung ano naman yung mga tama ng sasakyan, halos para-pareho lang naman yung tama ng mga sasakyan nila. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Paalala lang sa lahat ng driver, mga biyahero, palagi nating i-check ang ating mga sasakyan, yung preno, lahat na, pati yung gulong, pati na rin yung condition ng driver. Siguro din natin na, sabi nga niyan, may sapat na yung tulog, hindi antukin sa biyahe. Kung inaantok na, mag-stop over muna. Wag nang pilitin yung sarili. Lalong-lalo na ngayon, maulan. Mas dumami yung insidente ng vehicular incident dahil sa panahon. Hindi na nagsampa pa ng reklamo ang mga may-ari ng mga nadamay na sasakyan matapos na magkaroon ng kasunduan sa nakaperwisyong truck driver. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.